Nagawa ko na pala sila ng ng lunch, ham and cheese. Si Holly, strawberry jam. Kahapon, hinatid pala sila ni Jan para mag-stop doon sa kung saan bumibili ng uniform kasi binila ni Jan yung mga bata ng winter jumper. Ayan, ang ganda nito guys. Ano siya, kimo sa loob tapos windbreaker yung labas. Ayan. Tapos yung headband, binili ni Jan. $25 daw yun dun. So, tatanggalin lang yung tag kasi nangangati si Holly. Ayan si Kuya. Kuya. Love you. And si Sak, sabi namin wag sana siyang pumasok kasi nga medyo masakit ang ulo niya. See you guys. Say, see ya, Holly. Love you. Ang cute ng jacket nila. Meron pala akong nilabas na chicken breast and beef. Ito kay Jan. Ito sa amin. So, yeah. Yan yung ating dinner tonight. Gawa ko ng pho. Yung Vietnamese noodles. Tapos si Jan, lagyan ko to ng tomato paste. Bala na. Gawan ko lang si Jan ng something. Guys, nagpapakulo na pala ako ditong chicken breast. Nilagyan ko na siyang ginger, onions, yung white, and then itong spring onions. Ayan. Pakulan lang natin to para sa ating Vietnamese noodles. Mag-alas 12 na guys. And eto na rin pala yung lulutuin kong dinner para kay Jan. So, naglagay lang ako ditong beef broth, pineapple, bay leaves, peppercorn, garlic, and onions. So, pakukulang ko lang siya. Then, mamaya, lagyan ko lang siya ng seasoning. And, ito yung aking Vietnamese. Oh, nagulat naman ako kay Jan. Nandito na si Jan. Umalis kasi si Jan. Ayan yung ating pinapakulan na chicken breast. Ilalagay ko na itong, ano nga ito? Yung radish. So, para lumambot na rin siya. Okay. Nag-load si Jan ng kahoy. Kasi diba, inon nyo na yung ating firewood. I'm making you beef, hon. With tomato paste. Hingal yan. Alis na siya, guys. Put that in the ziplock, hon. May dala siyang medicine kasi what time you gonna pick up, Sak? 2 o'clock? Alauna na, so mag-drive na siya sa Mount. Alis na si Jan. Nilagyan ko na pala itong carrots. And nagpapakulo na rin akong potatoes para sa mashed potato ni Jan. Ito pinatay ko na kasi malambot na yung radish. So titimplan ko na lang yan mamaya. Ito papalambutin pa natin. Alas 2 na pala and ako ready na. Kasi mag-pick up tayo kay Hollis. May dancing lesson siya. And uploading na rin yung vlog ko. Hindi ko ata nabanggit sa inyo na today yung trial 2 for Sapsasa ni Sak. And ayun si Jan, maaga siyang umalis, mga alauna. Tapos dala niya yung Nurofen para painumin niya si Sak. Kasi pipick upin niya si Sak before 2. Tapos yung training is 2:45. Tinanong ako ni Sak kung pupunta ako. Sabi ko, yes, pupunta ako pag na-pick up ko si Holly. So, malapit lang naman yung school nila dun sa training kung saan magta-trial si Sak. So, sabi ko, yes, pupunta ako. So, sana maging okay ang pakiramdam ni Sak kasi masakit ang ulo niya. Sabi ko nga kanina, wag na siyang pumasok para ipahinga niya na lang tapos para mamaya ready siya for training. Pero hindi, pumasok pa din siya. So, kaya, ayun. Dinala ni Jan yung Nurofen. Pinainom na yun bago siya umalis. Tapos, papainumin ulit siya pag pick up niya kay Zaki Boy. And kaya din ako maaga nagluto kasi alas 7 na ako makakarating. Kasi yung dance lesson ni Holly is 6 to 7. 6 to 7 or 5 to 6. Basta dyan sa dalawa. 6 to 7 ata yun, yeah. And also, mamaya yung mga boys, after ng school, 4:45, may training sila for footy naman yung dito sa amin.
So, kaya maaga ako nagluto para mamaya may pagkain sila. Ito yung gagawin kong Vietnamese na noodles. Yung mash, wala pa, hindi pa yan mash, guys. Half cook pa lang yung patatas na yan. And ito yung dinner ni John. Kita nyo ba? Ayan. Malambot na yan. Tayo doon sa sa caravan. Kunin ko yung mayroon ako doon na tuna na maliit. Tapos yung crackers. So mag na lang ako, mag crackers na lang tayo. Wala pa tayong kinain, guys. Oh, ang lamig sa labas sa bahay. Ang init kasi dahil doon sa heater namin. So pag nakasit ka ng ganito, papawisan ka na. Dapat may inner pa ako nito. Tinanggal ko kasi nainitan ako. Pero mamaya, magdala lang akong jacket. Ay, nasan yung susi dito? Wala yung susi dito. Saan kaya nilagay ni Johnny Boy? Tawagan ko muna. Tinanggal. Oh, alam eh. Ayan, nakuha na natin yung key kung saan tinago ni Johnny Boy. Oh. And nilaban na yung mga towels para dito sa caravan. Nilagay lang dito ni John. Ilalagay ko yan. Wag ngayon. Ilalagay ko siya sa cabinet. Later. Whenever. Ayan, nandito yung ate. Ayan, may corn din pala ako dito. So, dalhin ko na to sa loob. Corn. And yung tuna. And yung cordial nila andyan. Siguro ko tayong dalaw. Ayan. Si Holly gusto to. Naganap siya kanina. Gusto niya to. So, lagay din natin yan sa loob. Ayan, nandito yung crackers. Ito. Nasaan yung isa? May isa. Ayan. Hinanap ko yung isa. Ito, nandito siya. Lagyan natin yan sa loob. Okay. Ito lang mga nakuha natin doon. Nakapaglinis ako dito sa bahay. Pero hindi ako nakapagtupi kasi nag-edit tayo. Ayan yung ating... Ay, nag-ship din pala ako, guys. Ay, nag-print ng label. Ayan. 90% na siyang uploading. So, yan. Nakalinis at nakapagluto tayo. Ayan. Nalinis ko dyan. And yung box, andun pa rin yung box from Korea, guys. Hindi ko pa rin nabubuksan. And yung tupiin ko ay... So, ayan yung aking mga tutupiin. 3 buckets. Diba? Ang dami. Lumuluha siya. Hindi na kinaya ng oras ko, guys. Kasi nag-edit pa ako. Naglinis, nagluto. Wala. Kulang na ako sa oras. Magpipick up pa tayo. And eto pala yung isa sa mga binili rin ni Jan na jumper. Si Kuya tsaka si Sak wala nito. Si Holly meron. Eto yung pang PE jumper nila. Ano ba yun? Napiyok pa tayo. PE jumper. Kasi iba yung jumper nila sa uniform, sa regular uniform nila. Iba rin yung jumper nila sa PE. Tapos ito yung susuotin ko mamaya sa labas. So yan, kain muna ako para makaalis tayo. And may corn din pala. Magbukas din akong corn. Pero hindi ko na siya ilagay sa sa bowl. Dito ko na siya diretso kain. Kasi easy naman to. Easy open naman siya. Punasan lang natin. So, corn kernels to. Yung maliit lang. So, yan. Dami kong tutupiin. Pero importante, mayroon silang kakainin. At malinis na yung bahay. Kulang ang oras ko pag lahat ko gagawin. Hindi talaga kakayanin. Tapos, nag-edit na ako umaga, guys. Kasi pag gabi, maaga na ako natutulog din. Like, hindi naman sobrang aga, pero maaga na siya, like hindi na yung madaling araw tulad noon, hindi na. So, nakakatulog ako ng maayos. Tapos gising na lang ng maaga, asikaso yung mga bata. Then, pagkaalis nila, mag-edit ako niyan. Tapos after ko mag-edit, ayan, maglinis, luto, ayos ng sarili para ready pag pick up. Ayan.
Nanonood pala ako yung Queen of Tears. Maganda siya. Nasa 3rd episode na ata ako. 3rd episode na ako, guys. Maganda siya. So, habang nagluluto ako, naghuhugas ng mga pinaghiwaan, pinaglutuan. Nanonood ako nun. Tapos, habang nag-edit din ako, nanonood din ako. Ito, hindi ko na ito bibili next time. Gusto ko lang siyang maubos. Mas masarap yung isang nabili ko, yung hindi nakamarinate. Pero at least na-try natin. Meron pa silang ibang flavor. Siguro i-try ko yung iba. We'll see. 210 na, guys. 210 na. 3:30 yung labas ni Holly. So, dapat makaalis ako mga before 3. So, kain muna ako. Ito. Hindi ko ito naubos. Masarap ito. Nagustuhan dito nila. Zap. Kain muna ako, guys. So, nakita nyo naman kung anong kakainin natin. Ayan. Puro dilata. Ayan yung kakainin natin. So, sana maging okay si Sak. Yun lang yung inaano ko. Sana maging okay siya. Kasi, nilulook forward niya pa naman tong trial na to. Kaya si Daddy maaga doon dala yung gamot. Gaya ko lang to dito. Tapos na ako, guys. Ayan, busog na me. 2:39 na. Inom na lang tayo ng Berglo, then alis na. Dito na tayo sa school. Park na tayo dito, guys. And tumawag ako kay Jan. Sabi ko, maabutan ko ba ba si Sak? Sabi niya, baka hindi na kasi 2:45 talaga nag-start. Then, hintayin ko pa si Holly 3:30 dito. Anong oras na? 3:07. 3:07. So, 3:30 ang labasan ni Holly. Maglalakad pa siya. So, sabi ni Jan, baka hindi ko na maabutan yung trial ni Sak. And, tinanong ko siya. Sabi ko, pwede bang i-vlog mo kahit very, very late? Sabi niya, I will try. So, we'll see kung ma-vlog ni Jan. And, hopefully, na makapaglaro si Sak ng maayos. And, makasama siya ulit sa trial 3. So, hintayin ko lang si Holly. Kita ko ng aking baby girl. Nasaan na siya? Ayan na siya. Naglalakad na siya. Hi! Okay, get changed, baby. We're going to cruise Zach's thingy. I have to ring Daddy again if it's still playing. Okay? Kasi gusto niya rin manood kay Kuya Sak. Kasi maya-maya pa naman yung kanyang dance. Change now first. Dito kami kung saan nagtitraining si Kuya Sak. Hindi ko alam kung tapos na. Pero andun pa naman eh. Nasaan si Daddy? No, you cannot go that one, Baba. You have to find a gate. Come on. No, we can't. Come on. Come on, Baba. Just in the shadow. To like pretend. Yeah. Go, Sak. Number 31. There's a... Oh. Oh. What's that? Oh, that's so cute. Good job, Snarky. Oh.
Go soccer. Go Zach. Go. Isak laging on the go. Ang lamig. Hindi sila dinalamig. Number 30 si Isak. Ayan. Go Isak. Like a water Thanks. na, yeah. Tapos na. Hi, I made it. Well done. Good luck. See you. Love you. See ya. Yeah. Bye, Mommy. Bye. See ya. Bye. Okay, run. Tinitingnan ko na lang siya dito. Pag nakapasok na siya sa pinto. Okay, see you. Go! $4:45 pala yung ano ni Holly dancing. See ya! Bye! Ako ay mag-ship tayo. Meron akong isi-ship. Tapos na ako mag-shipping, guys. Ano na, 5:10 na ata. And punta ko dito sa 24 feet never close gyms. Mayroon akong nakitang babae ngayon na nasa cashier, so magpapa-member tayo. Okay, guys. Tapos na ako mag-sign up ng membership dito. O, mag-gym na ako. Ayan ang itsura natin today. So, ayan, may pa-mirror tayo. Nakapagpa-member na ako doon. Matagal ko nang gusto magpa-member dyan. Kaso, wala laging tao. Tapos, pag punta ako sa website nila, hindi ako go through. So, lagi ako naglalakad dyan. Papunta doon, nagtitingin kung may tao na. So, na-timingan, meron ng tao doon sa front desk nila. So, nakapagpa-member tayo. $18 a week. Wait lang. $18 a week. And 24 hours siya. So, sabi ko kasi, habang naghihintay ako dito kay Holly, i-gym ko na lang para makapag-burn tayo ng calories. Char. Tanggalin ko na to. Maya-maya, balik ko rin ulit kasi pipick upin natin si Holly. Anong oras na ba? So, na-set up ko na rin sa phone kasi may code siya, guys. May code pag pumasok kasi minsan walang tao. Sinabi niya talaga, minsan lang may tao sa front desk. So, sinet up niya na ako dito. And hindi ko na kailangan ng code kasi nga, yun nga, sinet up niya yung phone. So, itatap ko lang yung phone doon sa door and magbubukas na siya. So, we'll see. Hopefully next week makapag-start na tayo. Yung simple lang walking. Treadmill lang ba? And we'll see. Hindi ko pa alam kung anong gagawin natin. Kasi before, hindi pa kasi ako nag-vlog noon. Sa Active 8 ako before, nung maliliit pa sila sa nag-gym na talaga ako noon. Pag nahanap yung picture na yon, ilagay ko. Pag nahanap ko. And yeah, I'm just happy na mag-start ulit ako mag-gym. Habang hinihintay ko si Holly. Kasi dito kasi minsan nag-edit ako, diba? So, pag nagawa ko yung pag-edit ko before ihatid si Holly dito sa sa dancing niya,
o at least makakapag-gym ako. So, we'll see. Depende pa rin yan sa oras ko kung ano yung ganap po sa bahay. Basta, happy ako kasi nakapagpa-member na ako. Kasi matagal ko na yung gustong gawin. And, we'll see. Diba? Pwede naman daw, may ano siya, may parang, pwede mo siyang, may flexible, yung flexible kasi yung kinuha ko na anytime pwede ko siyang i-cancel. Kasi meron doon na, yung isa, yung $15 a week, yun, 1 year ka dapat magpa-member doon. So, hindi mo siya pwedeng i-cancel. So, once na nag-start ka, nagpa-member sa kanya sa $15 a week, hindi mo siya maka-cancel until matapos mo yung 12 months. So, doon naman sa flexibility, pwede mo siyang i-cancel and pwede mo siyang i-freeze. For example, tulad sa amin, magpi-Philippines kami this year. So, sa araw na yun or sa buwan na yun naalis kami, pwede kong i-freeze, tapos i-charge lang nila ako ng $3. So, yun yung pinili ko para at least flexible siya. So, yun lang, na-share ko lang sa inyo guys. 3 minutes agad yung ating sharing. Okay. 1, 2, 3. We're pointing towards the mirror first. You guys point towards the parents first. Yeah? They didn't really think about it when they put all the ballet classes on at the same time and 3 people needed ballet art all at once. Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. Same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe Okay na tayo guys, so initin na natin to. Ayan, on na siya. Pagdating niya, naghugas siya ng kamay and siniset up niya yung table. Nalagay niya na yung placemat. Na kinukuha niya yung mga fork and spoon. Good girl, baby. Nahiwa ko na yung radish and yung chicken na separate ko na sila into pieces. And si John, siya yung gumawa siya nagmash and ayan yung kanyang dinner. Mauuna na siya. Kasi yung noodles namin hindi pa ready. And meron tayo ditong sprout, lime, chili, coriander, and ano nga to? Daw ng sibuyas. So, ayan na yung noodles. Lalagyan na lang natin siya ng soup at saka yung mga pang-toppings natin. You're done? Ha? Ayan, nalagyan na natin ng soup. Mauubos na yung ating memory. Ayan, nalagyan ko na sila ng toppings. So, pakainin ko na sila. Dinagdagan ni Zach ng chicken yung kanya. And, nag-squeeze na siya ng lime and, ano ba yun? Chili. Good. Is it same at the Vietnamese restaurant? Yeah. Gusto niya yan eh.
So good. Tama-tama sa malamig na weather. What's this? That's radish. That's good. Try that one, Kuya. Radish? Yeah, that Vietnam. I thought it was Mama, potato. why not, Mom? You like it? The radish? I thought it was potato. No, it's a radish. No. Okay. Why texture? Yeah, with the lime. Nakalimutan niya i-squish yung lime. Okay, guys. Yun na yung vlog natin. Thank you. Close the vlog now kasi mauubos na yung ano natin, yung memory. Please like, please subscribe. Have a nice day on next one. Bye. Yeah? Yeah, I have to. Because I think I do.